So, what's up mga Aji? So, gagambino pa din. Gusto ko lang pala mag-thank you muna, no? Thank you pala sa nag-held nung derby doon sa Marbel. So, pwede ko naman siguro sabihin yung yung iba nga, pinipicturean pa yung mga tao sa likod. So, ang akin lang, yun lang. Hindi natin ginagawa yung ganun, no? Pero, gusto ko mapasalamat sa nag-welcome sa amin doon. So, napakagaling nung management na mag-handle nun. And, congrats sa nag-champion. So, sa pa-derby, nag-enjoy talaga kami. So, una nag-enjoy kami, no? Gusto ko lang sa inyo i-share yung unang experience namin doon. So, maganda. Kung gusto nyo talaga ng drilling, so, try nyo magtanong-tanong kayo kung may makapanood man nito, no? Kung gusto nyong dumayo-dayo kayo. So, may palaro talaga doon. Maganda yung palaro. Malaki yan. Kung gusto nyo ng malaki yan talaga, mayroon. So, ini-schedule yun. Meron din naman na basta pwede nyong puntahan. So, ano pa ba? And, hindi kami nakapag-entry pala doon, no? Hindi kami nakapag-entry doon. Pero pinayagan nila kami mag-video. So, at the end of this video, mga idol, mga kaji, so, papakita ko sa inyo yung mga ilang gagamba lang naman. Kasi hindi ko na binidyoan lahat. Kasi umuwi na rin kami. So, mga ilang gagamba na nandun na binidyoan ko. So, makikita nyo dito, no? Mahaba talaga yung gagamba nila. Payat na mahaba. So, ganun, no? And, ano pa ba? So, mabilis lang, no? Ito. Order kasi ako nung lalagyan ng mga gagamba. So, 60 pieces. Wala ka, baby? 60 pieces? No, 50. 60. So, ito yung itsura niya. Napakaganda na ito. Bagay na bagay din sa gagambang lupan natin. So, ganito yung itsura niya. Ganyan. Iwan ko sa mga nagtatarantula siguro, marami silang ganito, ano? Pero, ay, tawar matigas dali nga. Beratan pa yung kamay ko. Gusto ko na talaga mahirap talaga tanggalin, Ayan, ito yung tsura nyo. So, puro butas dyan. Then, puro butas dito. Then, ito, yung pantakip nya, pantakip nila. Napakaganda. So, yung pambukas niya, ito lang. Yung bukasan nito. Ayan. Yung bukasan niya. So, maganda, no? Goods. Kano matubili natin, baby? Each, 20 plus lang, no? Parang ganun. Diba? 20 plus. Pero lahat na yung 700 plus with shipping. Okay, baka siguro mga 20 plus lang. Kasi 60 pieces to. 20 plus siguro isa na ito. So, yun. Maganda, no? Ito yung lalagyan. And, yun lang siguro. Gusto ko lang mag-thank you sa mga nakalaro namin doon. And sa mga sumusuporta sa atin doon. Sa laging nanonood. So, basta, abangan nyo mga Aji. And napansin nyo na sa likod ko. Napansin nyo, no? Ito. So, mas maganda-gandang mga laban to. Mas maganda-gandang video to. So, abangan nyo lang. And, again, ako po si Gagambino. So, ito na yung mga pinang derby nila. Tingnan nyo na. God bless. Thank you, thank you. Ito, derby ng timbangan, no? Maya pakita natin yung mga gagamba dito. Xmas. Ito yung boss? derby size ng Mindanao. Mga pinagmamalaki ng Jensan, Marbel, Davao. Ang pangalan ba? Ang pangalan? Oh, Xmas. Xmas. Christmas. Pakita natin. Wala tayo rin. Isang tunay. Ano ba yung derby size, oh? Are Kaya pakita natin mamaya. Osmos ba? Kaya rin isang kwangin. Oh, to legit. Kay, amo na magyamon siya. Habutabol na siya nga. Play, entry ani boss, no? Maximum boss, 45, no? 50 pa baba. 50 pa baba. Ito to, idol. Large na. Yan. Are, oh. Si May bala na open din siya kung basta may match lang boss, okay. Oo, okay. Sensitive mo ito yung thickness niya. Oo, nagamit ka dada. Siya, May. Oo, mo siya ba po? Picturean ko lang, boss, be. Antigli mo, boss, be. Picturean mo natin, boss. Napakaganda. Yan. Tep naman ako, zero naman ako. Oo na. Christmas daw. Na. Daw. Christmas daw pa ano. Tingnan natin Ako libutan ang si timbang Christmas. nito. Hindi, isa. Tigre na itim. Walaan nyo ko ng timbang yan.
Ayun, nangabot ko. Wala lang. Wala akong paluwa. Man. Kasi ko daw niya. Nairpag isa. Nailak. Ay, ay, may lang, ay na. Red. Hindi mo na mauni. Ano na? Ay sabi, malibog ka ng... May sit up ning imong kuan mig ni. Maybe grams. Pagbalik mo sa na 38 yapon mo na sa 38.1. Red. Oo, okay last. 38 pa rin. Ang dami na naman ng gas digit. 38 lang Oo, 38 na lang. Oo. 33.6. 336. Dilaw. 336 sa Dilaw. 33 gid sa. 33 ah. 33 gid sa. Nagalag din nila Ito, medyo makabag to. 30, ano siguro to? 39 siguro. 39.40. Si Manong mo pa. Tak, ini pala dibuka tayo. 39.40. Oh, nya, si Piat. Oo, tas ipyat gid. Dako gid man siya. Si Manong mo pa. 43 gid siya. Dako gid. Pangalawang timbang. Putito na. Putito. 43 gid siya. 43 gid siya. Bugat gid. Lawas. 43. No, sudod ka na balik nila. Kahit hindi na balik nila. Ay, kaban. Kaya ang timbangan. Kenapa dong? Bapak kaki pa si kan nya ang sulat das pangalan si Official timbangan bapak kaki pa ng sulat. Samot na ni. ng taga Marbil. Titimbang nga gamba. Marami to mga idol. Yan lang muna. Kaya nag-entry lang siyang 3. Kila ka entry na naman, boss. Wala. Ay, kapilang 33. Ah, pa may ano to, tete. Gagamba niyan, boss. Ito talaga maganda. Pa ako naman ka ito. Iyaw. Alis kayo dyan, oh. Time lang. Mga baka mag 45 siguro to. Parang kaging. Yung mga kalaban 45. namin, doon kayo. Ah, maliit lang. Kambing na Malaki pa pala yung isa kanina. 43. Porto. Parang mahaba pa to ah. Ito na pula. Tigre. Laki-laki. Wala bay-bay Ah! Putang kaayo ng pagkapilian. Matay 50 taon sa kuwana. Saba yung buangag ka. Yari na nyo mga Sabi ka tikalong ng taga-dimsan ba? Cebuano mga Ilonggo ah. Cebuano ba ito? Dito sa amin yung masalita namin, political lang to, political. Politikal lang lang. Political. Politikal. Christmas. Puigo. Christmas. Ah, ito pinakamahaba. Tingnan natin timbang we. Magaan-gaan lang siguro to. 38. Ulok ka. Yan ang pinakamahaba nila. Tapos 38 lang. 38. Yun. Picture na natin boss be. 38 mo boss be. Mahaba to ba? Stick. Yan. 38. So pero parang malaki na idol ah. Pato sa rin Size talaga idol. Ay, duduha. Kinirin Gata. Duduha na lang para mahulog. Sikwintas. ka? Silikon sa Ari? 75 ko ginaro. Ang gulat kasi 75. Doon ako boss ba? Malaglampas si Quinta na boss. Ito malalaki oh. Mga patimbangan si Quinta be. Saka, umana mo, boss? Eh, nabuang ako yung official rin. Sinawag mga perfect yung pinakalitron. Umana mo, boss? Yes. Pa, liguro ko, boss. Umana ka. Ay! Nagtim. Ah, entry name ninyo. Ano sa malaw? Amot lang. Amot lang La. Ano ka pala? Ito. Ikaw pala ang hinahanap ng puso. Boss, ano yan boss? Cebu, Jensan boss. Ito yung Saan? pakita mo ngayong mukha to. Ito yung ban. Si Okay. Ang hirap. gamba. Laki ba? Ako naman Oh, magkaro-karo sa'yo, be. No, malaki, unggoy. Alakan. Ano sa naman ako, eh? Ano ba yan? Unsaan man eh? 62. 65. Litsin man na, mauntag hakfight. 65. Saan naman ako, eh? Paibog, masarap balik yan, masarap mata. Dili, ipait ginako ni. Problema na gini sa management kung saan paaway ni. Parisan na rin ang camel eh. Sobra na kayo sa buwan. Ayos, 62. Dapat yun, gagambag Japan nandito, no? Kontra 5 ba?
6'3". Ligid siya, kalaki masyado. Ano si Mana? Apa nama pahit ba? 6'3". Uy, naungkot, wala ka diya. Mananapan. Ano mo pangalan, Mike? La na boy. 6'2". La na boy. Ato isa ka Largest size ng ito. Walang laban. Boy, may kalbo pa, pilido, wala na. Totoo kasi boy. Wait tapad, kabalugid siya, wait tapad. di push up liog. 57 do. Friend dressing ko lang. Po, 53. Punta mo sa aga. Iba? Gagambay ng madamang alin mo, pahambog niyo rin. Walang match, idol. Nga pwede ko nakuha na. Picture lang natin, boss. Picture. Picture natin, be. Pag mandami rin yan. Hindi, ano yung laki mo, eh. Ay, gigliw ka. Huwag ito kita, no? Ayaw. Gwapo kay gliw. Yung mga manggagawang ba dito, yung mga superstar dito, may mga ganito. Yan. Mga ganyan, yung mga superstar dito. Buwas kita kasi. 42. Bebe. 42. 42 talaga. Parang yan yung magandang 42 mo, boss, ha? Malaking 42. Ito na. Yung mga extension. Ito na. Ito na. Nara na. Para ni. 29. Lagan-lagan. Ay, katol. Tagaan, boss. 33 ni. Tagos lang. 32. Isa pa. Haba ang 32. Yeah, gwapo yung mga tigre ka. 33. Isa pa. 33 meron diyo. Red. 32 gitu. 32. Pati pa-picture lang, boss, ba yan? 32 mo, boss, ba? Maganda-gandang 32 to ba? Haba ang 32. Maliit boss, maliit pero Mahaba ang 32. Ano pangalan pumatay ito ni ng Bang? malalaki. Ng YKR. Ha? YKR. YKR. Oops. 43 gid man siya. Isa pa. Ito gamay na istansya gamay na. Okay, na. Purpur. Ito mga idol, maganda-ganda to. Malaki-laki to. Ah, 3. 44. Last. 44 gini siya. Dua lang taas tayo. Purpur gitu siya mo. 44 gitu. Boss, picture lang natin, boss, eh. Maganda mga ito, pala maganda mga gambo. Nan. Oh, sa mahaba. Kaganda sa cellphone ba? Laki masyado. Ito na ka basing malaspat ka mga kita ng quality bang niya. Malaspat niya. Mul kwarta niya sugalan. Kaganda po. Ito na, labas na nila yung itim. Ito na. Ano bang 44 gyapon? Ambong ito ay. Siguro mga pesti. Sinabi na? Nakawin treatment tayo. Sige pagpuyo dia. Dagko. Saan naman na? Magbuot tayo mo gano'n nila pag-prepare. Ay, suara. May pares siya dito. 5-2. May pares siya kay Boy. 5-2, 5-3. Nagi para siyang boy. 5-3. 5-3 na. Gratis, ang superstar mo, boss, be? YKR. 48 mo no? Entry ng YKR. Ayan. Laki. Mana? Wala pakibasing malaspat ka. Okay na, very good. Ay, napakita pa. Entry ng Davao yung YKR. Ito na. Yun. Boy, Puigo, YKR. Ito, idol natin to. Sa idol. Kahit tatlong gagamba lang, masilip natin. Davao. Entry ng Davao, Davao 2. Entry ng Davao. Na boso. Bibigo. Davao 2. Ito. Kahit dalawang gagamba lang. Yun na, nilabas na. Ganda. Ay. Alam mo ko. Picture lang natin, boss, be. Gagamba mo ng Davao, boss. Entry mo ng Davao. Kita lang natin, be. Hindi makita.
Ay, ito lang boss. Kaya kuha niyang pospro kasi. Ginawa lang boss be. Para mapicturean lang natin boss. Entry mo ng Davao. Makita natin yung gagamba ng Davao. Yan. Ganda. Puti. Puti na tigre. Malaman natin timbang. Ito na ito pinakamaliit ng Davao pa. Laki din yung trend daw. Tagaigot lawa. Nga pwede gahit sa akin mo yan, away mo. Tanggal ang bagid ng lawa para maglagaan bagid. Pwede gahit. Davao. First entry. 3.5. 35. Puting tigre. 35. 3.5 na ta. 3.5. Dumayan sa 35. Patay na yung dagko. Tingin ka rin na, parang balaan mo. Patay. Okay, ini. Zero boss. Wala. Pila ka entry na boss? Lamisa Pula pa. Dirty lines na pula pa. Davao pa din. Davao. Okay. Quality na gagamba. Pula. Okay. Official weight. Okay, tell you. Oy, Meg. Hala ka na? 40. 40 lang yun. Laki ba? 40. 40 talaga. Oy, purwa na ako dahil. Lastro. 41 ito. 40 kita. 40. Kuha na. Magandang 40 ito. Malaki. So boss, thank